Sasa din. Oh, sasa. Kasi na Bibi. Si? Oh. Sino pa ko? Ano mga bata? Ano naman? Pagkuhan, hindi mo. Pagkuhan. Isang batanan. Kutsara. Okay na muna na kayo. Huwag din ako kasi na natin. Kaya kisa? Harap. Hayang parat. Parat ang? Kaya kung huwag din kasi na natin. Kapa, oy. Kaon na diri. Wala yung pagay. Datong bata be. Sige. Alin na? Kaya si papadili ito? Patla na lang ito. Wala lang, wala lang. Pare, ako yung simuli. Ingon ko, basta yung diri siya ba naglilig sa ile. Sa unong hotdog. Ano ba? Sa balay. Wala na kita. Nabang na lang ako. Ang tanong mo. Siya pa ba? Dunya ka na video ko. Tapos duyin mo. Kita yung mga Ito tayo, huwag gawin na yun. Mature na tayo. Ano itong lawas na? Kaon na. Yan, kaya joke sa... Kaya ning ba? Handa din mo ganyan ka. Bahala ka ng wings o tayo wings. Gay wings. Hindi ba papalyan niya o baka Jimmy? Nice! Kan, sino nini? Trabaho kasi yun. Tawagan mo siya. Si Romel? Nabibili mo ang patimi. Ikaw ang bibi? Wapong tumukaw. Sabat na to. Ano, nasa labas ah. Ayan. Kaya ko ata ang Samsung. Kobe. Angel. Kobe.